So guys, paano nga ba tumahin ng full cover ng kama? Ito yung tuturo ko sa inyo is for lahat ng sizes ng kama. Kahit anong size, kung paano ito malalagyan ng cover. Full cover ha, hindi bedsheet. Full cover. Ganito, kailangan natin munang kunin ang size niyang width niyan. Kailangan exact size. No allowance. 30.5. 30.5 width. And then next, itong length. Parang mali spelling ng length. Hindi naman importante yung spelling ng length. Okay? And then sunod ay itong length 25.5. 25.5. And then ano nga ba English sa kapal? Thickness. Parang thickness. Thickness 3 inch. Lahat ng sizes ay 3 inch ang kailangan natin kunin ha. Thick inches. Okay. Ito ang kailangan natin makuha sukat. Turo ko sa inyo. Paano nga ba siya? Ikakat naman sa tela. How to cut to cotton. I don't know kung tama English ko. Ito. First, kailangan natin yung width. Width muna. Anong sukat ng width natin? 30.5. Okay. 30.5 and then kailangan natin makuha ang sukat nung thick. Yung dulot-dulo. Itong dulot-dulo. Thick dito parang masyadong malabo. Ulit, liwanagin natin ha. Kailangan natin ng kapal or thick. Pagpaplasin lang natin yung dulot-dulo. This side. Bali 3 inch to bali dalawang 3 inch ang kailangan natin. Just lang natin yan. 3 inch. Ang total niyan ay 36.5 total cut. Okay? I need 36.5 cut. And then plus allowance. Plus allowance need 2 inch. 2 inch allowance. And then all of all ay 38.5. Okay. Kailangan natin mag-cut ng 38.5 sa tela. Ito. This is the advantage pag meron kang na table na gantong may sukatan. Yung may mga sukat na. Kasi para hindi ka na gumamit ng medida. Para mas mabilis. And syempre, ito medyo luma na nga lang. Masyadong old. This my lamesa. Kailangan lang natin ng pagandahin siya. Pero saka na yan. Turo ko muna sa inyo to kung paano. Ang kailangan natin ay 38.5. Tabas tayo ng 38.5. Kailangan nyo ng clip. Holder. Yes. Okay. 38.5. Dito, kata yung 38.5. Ito na, cut ng 38.5. Next step, anong kakatin natin? Ito namang length. Okay? Ang length ay ang length ay 25.5. Okay. Ganito lang din yung gagawin natin. Yung katulad lang nito. Kung paano tayo nag-add. Mag-add kayo ng dalawang 3 inches.
I need more space. 25.5, 3 inch, dalawang dulo, bale, para mablock ko sa mat, 31.5. And then, allowance, plus allowance, 2 inch, 33.5. 33.5 ang kailangan natin cut sa tela. Okay? So, 33.5. I need 33.5. Diba? Ito ang advantage pag may lamesa na may sukat. Hindi ka na kailangan magmidi-medida. Mabilis ang trabaho. Yeah, 33.5. And then, huwag nyo na gagalawin. Nakapwesto na siya. Cut natin naman siya sa corner. Dito. Ang kapal ng kama natin ay, kukunin natin dito, pag nag-cut tayo dito ay, ito lang kapal. I-plus yung 1 inch allowance niya. Okay? Bale, 4 inch ang kailangan natin i-cut ngayon. Okay? 4 inch. Dito lang. Ito lang naman kasi ang kailangan natin i-cut. 4 inch. Buhatan nyo lang na ayos yan. Dito, wala nang tahing ibabaw nito. Bilis pa tayo dito. Kailangan nyo lang pantayin siya ng ayos. Okay. And then, cut nyo to. Itong corner. Ito. Ito lalabas diyan. Pag kinat nyo siya. And then, yung kabilang side, cut nyo din. I-hit nyo lang. Just turn around. And then cut the other corner. Ito. Hindi na pansinin yung aking pag-English. English Carabao yan. Ito. 4 inch again. Pakita natin kung paano ito puputulin. Ito. Cut nyo lang. Okay na eh. Cut na ang buong tela. Next. Paano naman natin ikakat yung pang ilalim? Ito yung pang ibabaw. Pang ibabaw lang to. Okay. Ito naman yung pang ilalim. Hindi ko alam kung ano English sa pang ilalim eh. Then to, pang ilalim. Ano bang size natin kanina? 30.5. And then 25.5. Allowance plus 1 lang. Pag pang ilalim plus 1 inch lang. Okay? Ito na yung nakat nating tela. 31.5 by 26.5. Okay? Ito yung pang ilalim. Let's go. Ito. Fold nyo lang. Paano naman natin ito tatahin? Fold nyo lang yung corner ng 1 inch. Yan. Kailangan naka-fold para hindi siya mag-business. Then lahat ng corner, ganun lang ang tahi. Okay? Okay? Ito, natahi na natin lahat ng corner. And then yung side naman niya, tahiin nyo din ng 1 inch. Yung pa rin ha, yung pinatahi natin kanina, yung may corner. Tahiin nyo siya ng 1 inch. Fold nyo lang siya ng 1 inch. Tig half inch bali siya. Okay? Palibot. Tahiin nyo siya. Okay? Ito, tapos na. Yung pang ibabaw, natahin na natin palibot niya ng 1 inch. And then, sunod natin yung pang ilalim naman. Ito, yung pang ilalim niya. Tahiin nyo lang siya din ng palibot. 1 inch. Ganun din. Tahiin nyo lang siya ng 1 inch.
Paikot ha. Laging kailangan naka-fold para hindi magnisnis ang tela. Para matibay ang gawa. Ito, pagsasapinin naman natin, bali tapos na siyang tahiin, lahat. Then, pagsasapinin naman natin siya. Okay? Pero, magbabakante kayo ng isang paglalagay ng zipper. Yung pinakang mahaba. Kasi, dapat mas maganda tayo sa pinakamahabang pwedeng paglagay ng zipper. Kasi, pag doon sa maigsi, mahirap ipasok ang kama. Doon tayo sa mas mahaba. Doon tayo maglalagay ng zipper. Okay? Pagdikitin nyo lang yan, paikot. Para mag-iwan kayo ng isang bakante ha, para paglagay natin ng zipper. So, tapos na. Balitahin na natin, Ito naman, para sa zipper naman. Si-zipper naman tayo. Ito na, finished product. Finished product ng ating tela. Susukat lang natin kung tama siya. Kung eksakto talaga siya. Okay? Okay? Ito na po ang ating finished product. Kita nyo naman. Kung gaano siya kapit. Corner. Okay. Walang tahi sa ibabaw. Okay. Siyempre, meron naman yung tahi sa ilalim. Siyempre. Ganun yan. Kita nyo, di ba? Super fitted. Kaya kailangan dito naka-double stitch para sobrang tibay. Okay? Thank you. And please, like, share, and subscribe. And pindutin nyo na din yung notification bell para updated kayo sa mga bago namin videos na mga tutorial, may mga pranks din kami dyan, may gagawin mga video. Okay? Thank you and goodbye!